Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV Travel Update. Meron tayong i-update ngayon na bus na bagong-bago. At ang maganda nito, lahat ng detalye ay inilabas na nila. Kaya ayun, i-update natin ito para malaman nyo lahat ng pamasahe ng lugar ay linagay nila. Kaya ngayon, huwag na natin palalampasin ito. I-update ko to para malaman nyo kung magkano ba yung pamasahe pauwi ng probinsya. So ayun guys, para mas malinaw, make sure na tapusin nyo ang video ito. So ayun guys, bago simulan ang pag-update sa bus na to, sana ay mga bago pa lang na pumapasok sa aking channel, huwag nyo kalimutan subscribe at pindutin nyo rin ang bell notification at i-all nyo ito para sa lahat ng upload ko ng mga update ko sa mga biyahe at sa mga bus kung saan lugar mga bumabiyahe ay ma-notify agad kayo. So yun guys, bago ko simulan ng pag-update, intro muna tayo. Yo, what's up guys? I'm back. So ngayon guys, ang i-update natin na bus, ito ang Peltrangco. Naglabas na sila ng mga information about sa kanilang biyahe. So yun guys, isimulan ko sa biyaheng Bicol. Simulan natin sa biyaheng Bicol. Aircon 1.5, Castilla 1.5, Bukal-Bukalan 1.5, Abuyog 1.5, Sorsogon 1.5, Trisi 1.5, Kasiguran 1.5, Uban 1.5, Bacolod 1.5, Gulang-Gulang 1.5, Irusin 1.5, Matnog 1.5, Magdalena 1.5. Yan guys na mga pamasahe yan, yan ay aircon bus yan, aircon 1.5 ang pamasahe. So ayun guys, ito naman yung biyaheng Paurbok. Pag aircon bus with ferry boat, Calbayog 2,000, Katbalogan 2,000, Tacloban 2,000, Ormoc 2,500. So yun guys, itong nabanggit kong biyaheng ito yung biyaheng Ormoc. Para naman sa mga uuwi ng Allen, galing ito ng Pasay guys, galing ng Pasay ito. Pag galing ng Pasay to Allen, 1.9 pag aircon, 1.7 naman pag ordinary. Pag Rawis, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Katarman Samar, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. San Roque, 1.9 aircon, 1.7 ordinary, yun rin. San Jose, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Rosario, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Lapasares, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Mondragon, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Katubig, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Las Navas, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Bubon, 1.9 aircon, 1.7 ordinary. Ito yung guys yung mga biyaheng tawid dagat. Ito yung mga tawid dagat eh. Pasay to Allen, Rawis, Katarman, San Roque, San Jose, Rosario, Labisares, Mondragon, Katubig, Las Navas, Bubon. At para naman sa mga uuwi ng Calbayog, ito ay aircon bus with ferry boat. Para sa mga uwi ng Calbayog, 2,000 pamasahe. Santa Margarita 2,000, Gandara 2,000, San George 2,000, Gatbalogan 2,000, Paranas 2,000, Calpega 2,000, Hinabangan 2,000, Diabong 2,000, Santa Rita 2,000, Basay
2,000. San Juanico, 2,000. Cruising Buray, 2,000. Tacloban, 2,000. Carigara, 2,300. Jaro, 2,300. Santa Fe, 2,300. Kapuukan, 2,300. Pinamupuan, 2,300. Lemon, 2,000. Tungtonga, 2,400. Valencia, 2,400. Kananga, 2,400. Isabel, 2,500. Mereda, 2,500. Palumpon, 2,500. Libungaw, 2,500. Tabango, 2,500. Bilyaba, 2,500. San Isidro, 2,500. Mayorga, 2,700. MacArthur, 2,700. Abuyog, 2,700. Mahaplag, 2,700. Baybay, 2,700. Inumpakan, 2,800. Hindang, 2,800. Ilungos, 2,800. Javier, 2,700. Yan guys yung mga pamasahe ng mga lugar na mga nabanggit ko. Kasi ang kinaganda dito, linagay na ng Peltranco bus yung mga pamasahe at para hindi na tanong-tanong kung magkano. Sa mga uuwi naman ng Liloan, Bea, Silago, and San Ricardo. Itong mga lugar na to ay walang linagay na pamasahe. Colonia, Silago, Hinungan, Hinundayan, Anahawan, Cabalian, San Fernando, Himayangan, Liloan, San Francisco, Pintuyan, San Ricardo. At sa Maasin, Bia, Matalom, Bato, Matalom, Santa Fe, Maasin. So nabasa ko na yung Santa Fe kanina. Yung itong ibang lugar na banggit ko ay wala silang binigay na papasahe. Marahil siguro kasi may binigay naman sila ditong mga contact number, baka siguro kung diyan kayo uuwi sa lugar na yan, tatawagan nyo na lang kung magkano. At para naman sa mga uuwi ng Burungan, Giwan, ito naman yung mga lugar na kasama na yung pamasahe. Tap, 2,500. Sulat, 2,500. San Julian, 2,500. Burungan City, 2,700. Maydulong, 2,700. Balangkayan, 2,700. Lorente, 2,700. Hernane, 2,700. General MacArthur, 2,800. Crossing Kinapundan, 2,800. Salcedo, 2,800. Mercedes, 2,800. Guiwan, 3,000. At para naman sa mga uwi ng Artec ata to, Artec, 2,800. Buray, 2,500. Paranas, 2,500. Tap, 2,500. Canabid, 2,500. Dolores, 2,700. Uras, 2,700. San Policarpio, 2,800. At para naman sa Bohol, uwi ng Bohol, 4,000. Free ferry boat, any kind of ID required. Bring face mask and face shield. So ayun guys, wala naman silang hinihingi na mga requirements. Bring lang talaga kayo ng ID o kaya kung meron kayong vaccination card, dalhin nyo na rin para sa mga kung emergency na kailangan ng vaccination card, meron kayong papakita. Pero sinasabi dito, ID lang daw. Pero mas maganda yun, nakakasigurado. At para naman guys sa mga uuwi ng Mindanao, ito yung linabas nilang mga uuwi ng Mindanao. Lipata, 4,500. Surigao, 4,500. Badass, 4,500. Kitcharad, 4,500. Kabadbaran, 4,500. Ampayon, 4,500. Butuan, 4,500. Sibagat, 4,500. Okay. At para naman sa mga uuwi ng Davao, ito naman yung linabas nila na
pamasahe. Bayugan 123 45, Munkayo 45, Montevesta 45, Tagum 45, Tandag 45, Carmen 45. So ayun guys, ito na yung update natin sa Peltrangco at sa mga lugar na ilinabas nila na babiyahin nila, at nandito na rin yung mga pamasahe guys, at hindi na kayo malilito. So ayun guys, sana itong video ay tapusin nyo para mas maintindihan nyo yung aking update. Mas maganda kung tatapusin nyo yung video para hindi kayo malito. Okay guys, ito naman yung personal contact nila, si personal contact Matmat. Ito yung number ni Matmat kung gusto siyang kontakin about sa pamamasahe, kung paano ba ang pagsakay, paano ba ang pagpunta sa terminal. Ito yung number 0915-67-27457. At meron pang isa 0968-3041-098. Yan yung number na kung gusto nyong tawagan. So ayun guys, kung kayo naman ay makabook na at babiyahin na, huwag po nating kalimutan ang face mask o kaya mag-facial na rin kayo para sigurado. At sana nakatulong ang update kong ito sa Peltrangco Bus, dahil bagong-bagong labas ang schedule nila ng mga biyahe para sa mga uwi ng probinsya. Dahil may pandemic pa mga ka-update, mag-ingat po tayo lagi. Ayun guys, sa mga nanood dito, ulitin ko, huwag nyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV Travel Update, at pindutin nyo rin ang bell notification para maging updated kayo sa aking lahat ng mga video ng i-upload pag meron tayong ma-i-update na mga bagong biyahe at saka kung saan man dito sa Pilipinas. So ayun guys, salamat sa mga nagsayang nag-oras at nanood sa video ito. Mag-ingat kayo lagi. Dito ko natatapusin ang aking update sa Peltrangco Bus. Ngayon guys ay ako magpapaalam na. Bye bye!